Yeah. Salamat. Okay. Thank you. Iban-iban ti Panulog 100 yan ang adlaw. Ha? Oo. Ha? Oh, bandiri. 100. Oh. Sharing the blessings. Ano pa ba ini? Eric ka rin eh. Oo, panay mo. Pag-share lang blessing 100. Salamat ha. Oo. Oh, adi panguan-nguan. Ano pa ini? Salamat. Oh, okay. Panayaw-ayaw 100 lah ha. Thank Baga you. maka-ayaw-ayaw lat kuan. Kasiyam ka kay na napulo lang ning tag 100. Okay, thank you. Makayaw-ayaw la ha. salamat. Oo, okay. Sharing the blessing. Okay. Maraming salamat sir. Okay po. Salamat Thank you. po. Trust lang kita Lord. Labi na ikaw. Bisan ni ako. Kuan, di ba? God is good kasi. Yan lang kita pagturaw. Today is Friday, second Friday of the month, March 8. Oh, may nanat mga swerte niyan. May nanat bubuhaton dot ng mga in-wow drivers. Oh, good morning Mano Danny. Makapot. Okay, good. Oy, oh. Uy, ngayon ka na, nag-uuna man ini. May nanat niyan bubuhaton liwat. Surprise sa liwat. Sinisiring pa. We have to count our blessings, not the deeds that we've made. Charot, Tonyo. We will fly to the sun, okay? Vlogger din pala ito nasa kaya ko ito. Oh, Record. oh. Galing Batangas pala kayo? Opo. Oh my goodness ha. So welcome to my life. Hawak, lilipad tayo. Okay. Ayos. Anong pangalan nyo kuya? Randy. Randy, saan kayo sa ano? Saan kayo sa Dagami? Marami akong mga kaibigan doon. Lalo na kay... Magtitinda po ako. nagtitinda kayo? Nasakya ko pala ari vlogger. Oo. Ay tapos. Oh, tapos. Ano yung tinitinda nyo? Mga sandals po. Ay, mga sandals. Oo, galing Batangas. Anong klaseng sandals yan? Baka may... May panlalaki, may pambabae. Magkano naman? Nako, conforme po sa klase eh. Oo. Anong klase yan? May one finger, may sandals, may tribal. Ano yung one finger ibig sabihin? Yung one finger, yung one finger. 5 fingers. Yung one finger parang sa engine yun ah. Alin? May pasampung ka dyan. Baka pwede natin ipakita sa... Mahirap kunin Ay, eh. mahirap kunin. Okay. Say hello. Hello. Good morning. How are you? Oh, you're fine. Ah. That's good. Ano ka lang grade? Late ka na ano? Dari pa? Pugay na po ba yan eh? Ha? Ano masarap yan. Hain. Kaya makakuha lang yung journalism. Nay ka mo, journalism. Hay ka mo, nay naman. Hay kita ngayon. Central to. Oh, Central to. Alo ka. Aleha, di lumaya. Kapot, yun yung maran. Ha? Ano ka na grade? Grade 6? Our journalism ito mo kuhan. Field of expertise. O grade 2, kaya parehas kita yun mga kuhan, may hilig na media. Pagtigang pag-vlog, yap ha? Vlogger po kan bata ka. O vlogger kang bata ka pa. Ha naman ang mo kay? Vlogger na po. Masarap na. Very good ha. Pagtigang photography, pagginakan, amos dun. Para ma-enhance ito niyo yung skill. Okay? Good. Kailan ikaw vlog ha? Oo. Please ano yung please ang libre ka pa saya. Wala na. Ninong ito, Ninong Joshua. Ako ni pinanganak. Kumusta Idoy? Damuyab. Ay, taka pinanganak. Ay, Papa. Ay, katulog pa. Oh, nakatulog pa. Abay lang po kasalian nun para sa soda. Mama, ay mama.
maganda niyan gabi. Hindi ba ito kulo pala stress na kulo? Kulo tagtulagas. Ang nga to kayo nga, kuhan, iyo sa nagasolinahan. Oo, Tulusa. Tulusa. Very good. Anihaw, rin manungit ang mga kukuhan. Korek klase niyo. Waray. Siyempre ka mga summer na good. Dapat summer ba? Upo, okay ka na. Vlog ko, upod, video. Oo, gano'n. Okay, very good. Ano na naman bigyan ng vlog? Hindi rin ka nag-vlog ko. Hindi. Doon sa kaya naman to. So, good morning. Kung makita ka mo, pasinsil yung kita nga daan, taguro 100. Inihiya, nagplaplano kuntad to, tag 200, mga boundary. Takay kay 1,000 man latak baga, pwede baga, siya rin pa, ma-share natin nga blessing, kayo turulot kita baga nakatawa, nakakarawat in blessing. Yan ang adlaw, labot na tat pamasaheros, mamimiling ako, inaton mapipilian, makilala man na to mga sangkay, nga in-wow driver ha, in-wow driver liwat, kay kakulog, may da mga pagkaon, ano, yan natatikahatag, ini, tikang na inin haakon ha, kay ginshare laluat ini, haakon. Kintagan ako yung blessing, so i-share taliwat, mahatag liwat kita in taguro 100 para durga mo amo himunta nga 100 na pulula ha, masisortehan ini ng adlaw kung nino makikitaan na inwaw driver spaceship ha, samtang kita baga naglilibot-libot. Kumusta? Morning. Pagagawas. So ikaw tag pinakasyahan. Sasyahan nga pandagdag boundary 100. Okay. Okay. Ano? Oh, siya na kuhida 100. Oh, bay naman oh. Sige mano, 231. Oy, shout out. Gini, lugar anay. Amoy yung buwan soaking nga parag bomba. Dahil dyan may pandag 100 ka. Thank you. Ayos. Okay. Salamat sakay. Oras na pa yan. Mano, lugar na mano. Lugar di lamaya. Imo ini kalugaringon. Ha? Imo ini kalugaringon. O papaboundaryan la. Hulugan la. O hulugan. Kira mati mahulog. 4,050. Oo. Ay di lamay ha. Ay iban ti panulog 100 yan ang adlaw. Ha? Okay. Wala agad ito nyo. Share your blessings. Ginto yung mula ba? Kaya ano? 96 na gyapon nagmata. Ba doon nag-LQ ka mo tim uyab ba? Pareho uyab ba? Ay kita ngayon. Craftsman. Okay. Sige, ang ngaran nim. Jimwell. Adi na aron ni sticker. Imo tong kalugaringon. Oo. Ha? O boundary. 100. Oo. Okay. Okay. Okay now. Welcome to my vlog. Hi ma'am. Hi! Ngadi kita jeep ko. How's your day? Fine. Wow, so nice. Oh. Daga din nila. Ini yung mga paghihapon ano.
Sadang naton i-shoutout ito naton mga nagpipina kuhan yung mga traffic enforcer. Oo, shoutout tayo. Traffic enforcer. Good morning. Good morning, sir. Bili pa kita hirap pinakuha nita lumasok na di mga rush hour. Bato. Oh. Nakain ka nga kuha Giera. Bago ba niya? Kadaan niya tao. Na ano eh. Ngay kita na eh. Ipalit niya pating loy, ano din. Luya. Tinaray sa gitran, paminta, Luya, paminta, ano pa? toyo, Toyo niyan. soy. Pa grocery items. Lasuna, paminta, soy, bitsin, luya, tuyo. Oh, ada na, matika, may doon na, ha? Urot, urot, urutan pasadas. Kaya nilalagay. Oh, hala, mapajlog kitang pandibato. No, yung kagudnanit pandibato. Maupay kun pa. Ha? Mano? Kapahitan pakakuan. Maupay pandibato. No, nay. Kaya busok niya. Wah, kumpay 1,000 ko, ang pampasahe. Maupay kun 1,000, 5,000 karawaton tayo ito. Ha? Sakto diri. Oo. Hala na ka doon na. Di kita makakuha kayo gininayad. Ano, patalas dos ka na la. Oo. Mapakalining. Di ka na nakatangkod. Buto ano nga ang sabagay kaya munti mo din Paradise City. Is your Paradise City. Niloy. Ha? Dindara budak niya ni. Dindara. Bentuk ang kugat ang tinay. Ba? Ako. Okay yan. Oo. Ba? Kay pawari-wala yung tulad balay. Ay kay nakadto ka dito niyo ay pagsiringa. Ay pagsiringa pawaray-waray kay Kay anak pa yan. maraming nagmamahal sa iyo. Ay ikaw gusto mo lang kasing mapag-isa. Gusto ko nga niya pag-isa. Kaya lagan. Andito kami nagmamahal sa iyo eh. Ay talagang... Wala pa ka. Ikaw talaga eh. Wala tayong magagawa eh. Ganon talaga ang mga matatanda. Matitigas ang ulo eh. Bumabalik sa pagkabata. Ano eh. Ayaw kayo doon tayo nga dito. Tapos na kami hanlandas. Ano ka? Han pato di da nga ihawon. Amo ngayon pamalit niyan mga paminta, lasuna, tuyo, suoy. Mabuligan ako ni Martin. Awhi market magluluto. Ano din eh. Iihaw. Mag-iihaw. Oo, anong sige na ni taglaso na lang tubig. Yakit ng rarabot. So kumpleto na ini. Oo. Oo, tahala makadi ako. Yeah. Mga pilila ini, mga pilila sharing the blessings. Panayaw ayaw 100, 100. Sharing the blessings. Ano pa ba ini? Eric ka rin eh. Oo. At ito na akong espesye pa na may nataging pabutang kuhan. May nikalog ka rin yun? O pondirihan la. Dahil dyan adihin akong pag kuhanay mo pag share lang blessing 100. Oo. Labot lang ito makakuha lang ako pasahe pa ako. Baka makayaw-ayaw lang ba kita pambanser yan oh. Mano adin ako pasahe. Thank you mano. Para ni, para. Dili maya. Maluya yan ah. Ha? Maluya. Hindi naman. Sakto hay la. Imo ni. Imo. Pagay hulugan. Hulugan. Adin panguan. Ano pa ini? Salamat. Okay. Lima na. Hindi, pagkita daw.
Titira. Ah, hindi mo. Oh, sumisugod man niyo. Talaga daw. Adin kuan, baga panayaw-ayaw 100 lah ha. Thank Baga you. maka ayaw-ayaw lat kuan. Okay. Thank you. Mano. Adin ikasiyam ka kay na napulo lay ni nga tag 100. Okay, thank you. Makayaw-ayaw la ha. Oo, okay. Thank you. Salamat. Last, wasa na la. Unahan na la. Last ini nga 100 ano naton napulo. Ay, dong. Ay, di maya. Okay akon. Okay la. Adin 100. Pandagdag ite mo ano, pandagdag ite mo boundary. Okay lang. Okay, sige. Sa ano lang 'yan. Blessing lang 'yan, sharing the blessing. Okay? Salamat sir. Okay po. Thank you. Opo. Okay, sige po. Okay, thank you. So last tapos na 100, panguli kita. Salamat sa nagpaambit at blessing. Ayo. Siyempre mga Enchanted Kingdom, direyo. Thank you. Nagkuan lagyap kita. Nagmalay mo gihapon kita. Nagpalipay lahan na pulo ko nga hintaraan. Ha? Thank you. Uy.